Be, pahagisin mo siya. Be, kuha ka. Ihagis mo kasi, hindi kainin. O, ito. Newa ka mo sila ito, te. Aka na yung balloons. Aha, masarap. O, be, o. O, kamay. Hagis mo, ha. Hagis mo. Hagis. Cute. Galing sila dun, oh. Oh, tignan nyo, oh. Hagis mo, be. Bilis, hagis mo. Kasi may mga food. Hagis. Ito kasi yung food, eh. Tapon mo, hindi lang pa-cheese. Tapon. Tapon mo, we. Yan. Galing sila dun. Bilis. Tapon. Punta tayo sa gitna. Tapon! Hindi natin sa gitna. Sunod sila. Pa-cheese ang tapon mo, be. Wala na? Marami ka. Ayan. Sige pa, be. Pakainin mo pa yung fish. Tapon mo, tapon. Baka dito, ayun. Tapon mo. Hindi pwede mapupuputa. Hagis mo kasi, hagis mo. Puta sana kayo. Busog na ba yung fish, be? Wala na rin? Be, tingnan nga rito, be. Huwag ka ni mami. Mami. Wala na, be. Wala na. Be. Tawag ka, yun o. Tapos na, wala na.